Yung pelikula, mas okay. Nakakatuwa, no? To finally see this movie in a commercial film first. Yeah, I think it's a great venue para dun sa pelikula. Tsaka para mas meron din ng ibang putahe para sa lahat ng moviegoers na every year parami ng parami. O ngayon pa lang, I hope hindi ka matensyon, ano? Maugong na Best Actor ka rin. Ah? Hindi ko alam. Malalaman natin, hindi ko alam. Eh, kung papala rin o kung... The first reviews say so. Yeah. Thank you na lang. Thank you for the love. Tignan natin. Kasi hindi pa rin naman ako... Mahirap umasa, mahirap mag-expect, no? Kung mangyayari, maraming salamat kung hindi man. Pero hindi naman yun ang essence ng ng MMFF season. Okay. So para sa pelikula, it's really a great time para ibalik natin yung sining sa mga tumatangkilik na rin. And Tercio Cruz III, of course, no? Oo nga eh. Tribute natin sa kanya Oh yes. as an actor. Oo, kaya maraming dahilan. Hindi na siguro yung competition. May isang tanong lang, bakit Honor Thy Father na at hindi na Conman? Hindi yung tanong ko eh. Hindi kasi nung remember when we had when we opened for Cinema One Originals, itong nagtaang Cinema One Originals Festival, nagamit na namin yung title na Honor Thy Father. So parang mas may sense kung yun yung gagamitin namin hanggang MMFF. I think it was a great decision. Kasi meron eh. Tsaka mas gusto ko rin talaga yung Honor Thy Father na title. Sasakay ka ng karosa. For the first time. For the first time. Okay po. Standby area po Okay. muna. And then, ano lang yung pagtangkiling na this year, a second chance, and then this movie, Unforgettable 2015. Yes, totoo. Kay Mario kasi sunod-sunod, nagsunod-sunod. Tsaka ito yung first love ko talaga eh, film. So parang ngayong season na to, especially after nung success ng A Second Chance, tignan natin kung paano magta-translate naman sa performance sa box office yung gantong klase ng pelikula. It will be exciting.